guys, dito ako sa Riverbank ngayon. Binabantayan namin yung taas ng ilog. So medyo mataas pa guys, nasa 14 cm. Pero ang pinakamataas nito guys, nasa 18. Nasa 18 siya, ang pinakamataas nito. Alright guys, update ko lang kayo. So guys, ganito ang tubig dito sa Riverbank. Ang guys, lalim pa rin. Pero nasa 15 cm lang siya. So ganito pa guys, kalaki yung ilog dito sa amin sa Provident, nasa 14 cm guys. So kagabi pa kami nagbabantay dito eh. Pag umabot na kasi yan guys ng 18 cm, ano na yan, pumapasok na dyan sa subdivision ng Provident. Kaya yan ang binabantayan namin. Ang pinakataas niyan guys, nasa 20 cm. Ito nasa 18 pa lang. Pag 18 yan, pumapasok na doon sa subdivision. So malayo pa guys. Okay guys, update lang. Guys, ipapakita ko lang sa inyo ang loob ng Providence Village, yung kung hanggang saan inaabot ang tubig dito sa lugar namin. So pag nag 18 cm na siya, ipapakita ko sa inyo kung saan, hanggang saan ang tubig sa amin sa loob. Alright guys. Okay guys, nandito na tayo sa loob. Dito guys, pagka umabot ng 18 cm yung ilog, yung mga kabahayan dito guys, yan, lubog yan guys. Yan, mga bahay na yan, lubog yan. Yan. Lubog lahat yan guys. Kaya grabe dito sa amin pagka yung mataas ang ilog dito. Wala, talagang wash out kami rito. Nakikita mo yan, lubog yan guys. Lubog yan. Yan, ito guys, lubog ito lahat. Ito pa nakita yung ano na ito. Lalim dito guys. Grabe dito. Pag umabot yung ilog kanina, abutin dito tumatas kagabi, nasa 15 to 14 pa lang. Kaya mga bahay dito guys, pakikita nyo may mga third floor siya. Ayan o. Ayan, yan, lubog yan guys. Yan, lubog yan. Tira dyan bubong. Ganito rito pag binaha. Kita nyo dito guys, ang gaganda ng bahay dito, pero linulubog yan guys. Ayan, yan. Ito, yung hindi lang dito guys lumulubog yung may mga second floor. Pero minsan inaabot ng second floor dito. Ito sa kumpare ko, yan, lubog yan. Ipakita ko sa inyo yung tinitirahan namin, kung hanggang saan ang tubig. Ito guys, ito yung tinitirahan namin. Ito, nakikita mo yan, tatlong palapag yan guys. Yung poste na yon, ito. Ang tubig dyan guys.
Umaabot yan hanggang dito guys, hanggang dito. Hanggang dito guys, ayan, yan. Hanggang dyan yan. Kikita nyo yung kamay ko. Hanggang dyan yan, umaabot dyan. Dyan yan guys. Kaya umaalis kami dyan guys. Yung bahay dito, 3 palapag ay mga ganyan.